What's up guys? It's your boy Baxboy. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's vlog, it's a late vlog actually. It's almost 12 in the morning. Bigla tayo nakaramdam ng pangangate. So naisip kong magbukas ng dalawang Donruss Cello Pack. Medyo na-miss natin mag-vlog ng NBA cards. So let's do this. Let's go. So yun na nga guys, matagal-tagal na din tayong walang vlog about NBA cards. Medyo lately nag-switch tayo sa pagko-collect ng mga anime figure. So nakaisip ako ng late night vlog ngayon na bakit hindi ako magbukas ulit ng mga cello pack. Baka sakasakaling makahit tayo ng maganda-gandang swerte dito. So let's do this, simulan na natin. Bali dalawang pack to, 30 cards per pack. So sana makahit tayo na malupit-lupit na rookie card. So let's do this. Simulan natin tong unang pack. Tignan natin kung ano-ano klaseng card meron dito sa loob. Hindi naman ako masyado nag-expect dito, pero malay natin, swertihin tayo. So subukan natin. Sana natin siya. Oops. Ayaw ko tignan yung likod. Oops, baka masira. Yeah. So, ayun. Ito na yung bagong Donruss. Nung huli ako nagbukas nito, yung 2020 to 2021 pa ata. Year nila Ant-Man and Lamelo ata. Kung natatandaan nyo guys, medyo matagal-tagal na rin. Taon na ata nakalipas. So, ito guys, first card, Immanuel Quickley, second year. Then, James Harden, nasa Brooklyn Nets na siya dito. Derek White, na nasa Boston na ngayon. Medyo marami na nagbago. Then, Lonzo Ball, na nasa Chicago Bulls, pero naka-uniform pa rin ng New Orleans Pelicans. Then, Chuma Okeke, ng Orlando Magic. Then, Pascal Siakam. Karl Anthony Towns, nakabaliktad. Then, Paul George. Then, Spencer Dinwiddie. Theo Maledon, second year. Ben Simmons, na nasa Brooklyn Nets na ngayon. CJ McCollum, na nasa Pelicans. Then, Joe Ingles. Then, De'Aaron Fox. Medyo maraming base cards to. Tim Hardaway Jr. Marcus Smart. OG Anunoby. Nikola Vucevic. Isaiah Stewart, second year. Nickeil Alexander-Walker. Patrick Williams. Nakakapanibago yung mga dating rookie na inaambangan natin. Ngayon second year na sila. Second year ni Pat Will. Markel Fultz. Darius Garland na sobrang in-improve ngayong taon. Trey Murphy, ang ating first rookie. Then next rookie, pintahan natin. Luka Garza ng Detroit Pistons. Then next rookie, Corey Kispert. Then another rookie, ayun na nga, bang! Jalen Green, ang ating kababayan. Nakakuha tayo ng Jalen Green. Then put tayo sa back kasi ito na yung yellow-green laser. Mamaya na natin buksan. Silipin natin sa likod. Cole Anthony, franchise features. Oops, nahulog. Kita ko sa inyo. Cole Anthony, franchise features. Then, down in the paint ni DeAndre Ayton. Ganda ng mga insert in fairness. Then, last card. Bubuksan na ba natin to? Huli natin yan. Sige, mamaya na yan. Diyan muna siya. Tatakpan muna siya ni Jalen Green. So, first pack, not bad kasi may Jalen Green tayo. So, happy naman ako. Then, marami namang rookies na nakuha. Although, hindi lahat good. Pero, not bad na rin kasi may Jalen Green.
So, proceed tayo sa next pack. Sana nandito si Cade Cunningham para masaya ang ating gabi. Actually, umaga na pala, hindi na gabi. Kasi anong oras na. So, next pack, first card, Royce O'Neal. Tingnan natin kung anong mas magandang pack ang magbibigay sa atin ng rookie ha. Royce O'Neal, SGA, Seth Curry, Eric Gordon, Dante DiVincenzo, Al Horford na sobrang lakas ngayon sa Boston Celtics, Ja Morant, nice, Ja Morant, Clint Capella, Tyus Young, Tyrese Maxey second year, Emmanuel Quickley, then KPJ, Kevin Porter Jr., Lauri Markkanen, Duncan Robinson, Kobe White, Yusuf Nurkic, Onyeka Okongwu, Kelly Oubre Jr., Ivica Zubac, Doug Rensdorf, Danny Green, get well soon, na injury. Then Tobias Harris, Bojan Bogdanovic, Scottie Lewis, first rookie natin. Next rookie, pintahan natin, dahan-dahan, kulay blue. Uy, Josh Giddey, not bad. Another good rookie, Josh Giddey. Next rookie, Josh Christopher. Another rookie, sino kaya to? Kulay itim. Joe Wisekamp. Hindi ko kilala yan. Sino ba yan? Then, ito na yung yellow-green laser. Punta tayo sa back. Oops, medyo may tama. Guys, nakikita niyo ba? Medyo may tama. Pero, pwede na. Miami Heat. Bam Adebayo. Sayang. Bam Adebayo pa naman. May tama. Anyway, it's okay. Then, next card is yun naman, no? Great Expectations. Davion Mitchell. Bang! Good player dito actually, kaya binitawan I think si Tyrese kasi mukhang ito gagawin talagang gwardiya na ng Sacramento bukod kay De'Aaron Fox. Another good player. So, proceed tayo sa dalawang yellow-green laser natin. So, tignan natin ito una, yung kay Joe Wisekamp. Sino kaya ito tinatakpan niya? Joe Wisekamp ba guys o Joe Wisekamp? May tama rin pala itong rookie card na to. Oh, sayang. May mga tama. So, proceed tayo. Rated rookie kaya ito. Tingnan natin. Rookie kaya. Nara rookie. Sino kaya ito? Saddiq Bey. Not bad. Not bad. Saddiq Bey. We'll take that. Then, proceed tayo sa last card. Ang ating last card is sana rookie. Guardia. Tingnan natin. Guardia siya. Hindi siya rookie again. Kulay blue. Danny Green. So, all in all guys, not bad. Nakakuha naman tayo ng Josh Giddey, Jalen Green, and Davion Mitchell. So, yun na nga guys. All in all, ito yung mga hits na nakuha natin. Unahin ko na itong mga, hindi ko na tin-upload kasi hindi ko naman sila masyadong ano. First, Danny Green na yellow-green laser. Get well soon. Scottie Lewis na rookie card. Then, Joe Wisekamp. Ito actually medyo may tama, pakita ko sa inyo guys. Hindi ko alam kung gawa ni Panini or what. So, ayan. Then, ito yung mga tin-upload ko na hits na nakuha natin for this vlog. Cole Anthony na franchise features. Ayan. Then, Power in the Paint ni DeAndre Ayton. Then, Power in the Paint ni Bam Adebayo na medyo may konting corner din. Ito, kung nakikita nyo guys, kulay puti. Lapit konti. Okay. Then, Yellow-Green Laser ni Saddiq Bey. Hindi na siya rookie. Then, Luka Garza ng Detroit. Rated rookie. Josh Christopher na rated rookie. Which is, I think, may future din to sa Houston Rockets. Magaling din siyang player. Then, Trey Murphy III. Hindi ko alam kung paano ba yung tira niya. Balim-bali. Then,
Corey Kispert. Ito, shooter sa Washington. Sana mabigyan pa ng mas maraming playing time. Then ito, Great Expectations ni Davion Mitchell. Good card din to actually. Magaling tong player na to. May future sa Sacramento. Wag na sana i-trade. Kagaya ng ginawa kay Haliburton. Then, syempre ito, ang ating kababayan. Bang Bang Hits of the Night. Jalen Green. Uy, namiss ko sabihin yung Bang Bang Hits of the Night. Ito, malaki ang future sa NBA. Future All-Star. Future Superstar. Wag lang may injury. Then, ito, another good hit of the night, which is si Josh Giddey. Silang dalawa for me yung consider ko na big hit of the night. Included to si Davion Mitchell. So, yun na nga guys. I just wanna say thank you sa 440 subscribers ko na walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you. And sa mga hindi pa nakasubscribe mga boss, please do subscribe. Click the subscription button. And don't forget to like and share this video if you like it mga boss. And sa mga patuloy na sumusuporta sa akin, maraming salamat. Sana wag kayong mananawa. So yun lang guys. Stay safe. God bless. Peace. And shoutout nga pala kay Boss Justin Alon sa pinagkuhanan natin ng Torres Cello Pack. Maraming salamat boss. Yun lang guys. Bye bye.